Hola amigo, kumusta? For this vlog, I'm going to unbox the cheapest lapel mic that I found on Shopee. Yung bado yung pero nakakatawa siya. So, ayun na amigos, itong lapel mic na to in-order ko sa Shopee. This one is from China, Guangdong, Shenzhen, Tato Industrial District, Xi'an Street, Baoan District. Daming district naman itong China na to. So ayun, this is an Arimic Lavalier Lapel clip-on Omnidirectional Condenser mic, and I bought this for 592 pesos sa may Shopee. I'll put the link down sa may description box para makapag-order din kayo. Pero na-order ko to ng discounted since November 11 yon, and today's date is November 20. For sure wala na, and nasa regular price to. I think nasa 700 plus to, more likely 800. So ayun na nga, in-order ko to kasi gusto kong magkaroon ng magandang audio quality, katulad nga nasabi ko sa vlog ko kanina na tinuruan ko kayo kung paano magluto ng chicharon. And kung makapansin nyo, hindi na ako nakaligo. Tinanggal ko lang yung background ko kasi nagmuni-muni ako kung maliligo na ba ako or i-unbox. So after 20 minutes sa pag-decide ko na mamaya na talaga ako maliligo. Tamad. Ang hirap magkikilos kapag alam mo yung kapag galing ka sa inuman, kapag yung katawan mo gusto lang mo na magpahinga. Ayun. So let's get started na nga. I-unbox na natin tong lapel mic ito. Tingnan natin din mamaya kung maganda to. And by the way, before I forgot, meron akong office mate, si Cheryl. May channel din siya. Nag-ibenta siya ng mga beauty products like mga pampaputi, basta mga pampaganda. And then sabi ko sa kanya, ba't hindi mo i-vlog yung mga product na binibenta mo? So mas maganda doon kasi you're hitting two birds in just one stone. So pwede kang kumita sa YouTube, pwede kang dumaming subscriber mo, at the same time marami rin bibili sa products mo kasi yun ginagamit din niya personally, at saka maputi siya, sobrang puti niya, effective sa kanya yun. So lalagay ko yung channel niya sa baba sa may description. Mag-subscribe na lang kayo sa kanya, tulungan natin siya na ma-monetize din kaagad. So ayun na amigos, umpisa na natin tong pag-unbox ko nitong Arimic Lavalier Lapel clip-on Omnidirectional Condenser mic. Ang haba nung nakalagay. So ayun, umpisa na natin. So this is the box na i-unbox natin. Hindi na gusto mo sumali, ayaw mo, di wag. Yan, sobrang secure niya. Meron siyang mga bubble wrap dito. Ayun, no, narinig niyo ba? So buksan na natin. So kung maayos yung pagkakabukas as much as possible, yung hindi siya magulo. Kasi minsan nga yung mga, hindi pala minsan, madalas pala, pag umorder ako sa online, yung mga plastic na mga pinaglagyan, tinatago ko pa rin talaga eh. Kaya lagyan ko na kung ano, kaya ang dami kong kalat eh. Men, hirap naman. Sige na nga, sirain na nga natin. Pero ang hirap eh. Kailangan talaga, gusto ko maayos kahit pa paano. Ito. Yan. Si mama yung nakakuha pala nito kayo na umaga eh. Kasi nga, dahil nga lasing ako, hindi ako nagising na maaga. Alas 4 na ako nakauwi. Siraan. Sira na. Sira na yung bubble wrap. Trip ko ito minsan putok-putokin eh, ganyan. Yung bubble wrap niya nakadikit din sa mismong packaging. So this is the Arimic or Arimic, I don't know how to pronounce this. May sumisit-sit sa labas. Kaya ako bumili nito para yung mga sit na ganyan hindi ko naririnig, o diba? Wait nga, pahintuin muna natin. So finally, tumahimik na nga yung sumisit sa may labas. Ito na yung box. Basahin natin yung mga nakalagay dito sa labas. TRRS connection, new and improved audio, compatible with iOS, Android devices, compatible with DSLR camcorder. Uy, ito yung maganda dito. And this is a dual head para kapag kunyari mini-interview ka. Lavalier Lapel microphone. Arimic or Arimic Lavalier clip-on omnidirectional condenser microphone is designed for vocal or video use and provides clear and accurate voice recording experience to the user. Performs significantly better than majority of the built-in microphones, making it ideal for all sorts of recording.
indoors and outdoors. Grabe, wala man lang patuldok dun. Isang buong, itong, itong paragraph na to, isang sentence lang siya. Our quality guaranteed professional grade microphone is lightweight and is suitable for film, interviews, television, auditorium, and classroom setting, and wherever it may necessary to record audio in broadcast quality. 1.5 meters, 59 inches for almost 5 foot. Cable is perfect in every possible recording scenario, giving the user both the flexibility and the range needed. Ito mahaba ti. Hindi ko lang maalala kung ano in order ko. Parang 6 meters ata to. Parang ganun siya. Check ko ulit mamaya. Ilalagay ko na lang sa description kung anong lapel mic in order ko kung gano'n siya kaba. Kasi mas mahaba yung dual head eh. Arimic or Arimic newscaster style design provides effective omnidirectional pickup pattern. This microphone is ideal microphone for almost all audio and video recording needs. Microphone is compatible with Apple iPhones, MacBook, iPad, iPod Touch, Android, Windows smartphone. Specification: mic diameter, sensitivity, frequency range, output impedance, may mga ohms niya, voltage, SNR wire. So buksan na natin to, hindi naman natin yan kailangan. Yun, what comes in the box? Buti pa ito meron. Lavalier Lapel microphone, premium, syntactic. Di ba synthetic yun? Syntactic. Mali. Gawan China, ganun talaga eh. Basta natin. So yung synthetic leather case, 4 winds muffs. Yun yung dead cut. 4 lapel clips, DSLR adapter cable. Ayun, kaya nga siya pwede sa DSLR kasi meron siyang adapter. Shenzhen yung imaging industry. Ngayon na yung pinasa ko kanina. So ayun, ito yung leather pouch niya, yung syntactic o yung synthetic. Arimic or Arimic, your phone microphone. Ang ganda. Hindi man siya yung legit na leather. Kasi nga nakalagay nga synthetic or syntactic, sinabi nila. Kahit synthetic yun. Maganda. Ano amoy? Amoy plastic. Amoy goma. So ayan, velcro as usual. Tapos ito na ang pinakaabangan nating makita sa lahat, yung mismong lapel microphone. Diba? Ayan, ang haba niya sobra. This is more than 5 feet kasi hindi ito yung 1.5 meters na in order ko. Ewan ko ba't ganyan nakalagay dyan kasi sobrang haba talaga nito. Ayoko nang tanggalin, no? Parang kala mo the Christmas light sa ano. And this is perfect for outdoor vlogging kasi kahit malayo, maririnig ka. Ayan, ito pa lang, ito pa nga lang yung nababawas ko. Kasi diba, kung nag-aaral ka ng science, yung haba nung kamay mo, kapag ginanyan mo, kapag in-stretch mo gano'n, yun din yung tangkad mo. So, ayan. Diretso na yung kamay ko, di ko kasi nakikita, yung pero ito pa lang yung ito pa lang yung nakukuha ko. Ito pa lang, ayan. Pag-isin natin. Mahirap magayos. Tsaka baka masira. Nakakatakot ko lang dito kasi diba kapag yung mga ganitong wires, kapag hindi yung masyadong nagamit, pag matagal, para siyang tawag dito, yung nagiging brittle. Tapos magka-crack siya. Sana wag sana tumagal naman to kahit mga 2 taon. Hindi man siya ganun kamahal pero diba sayang. Ay di yan, tagal ko nga hindi bumili ng mic eh. Ngayon ko nga lang napag-isip-isip kung kailan pang nag-sale si Shopee. Asa na yung ayun. Sabi nga ni Chill, na anak ni Ses, ito daw yung twist. Ayusin muna natin. Kasi mamaya iti-testing natin to kung maganda ba siya. Sana maganda. At sana mag-improve nga yung audio quality. Ito yung 3.5mm na jack. Kapag dato yung guwet, para sa phone yon. Kapag dalawa yung sa may DSLR. Yan. Tapos, ayun na. Wala na ba talaga? Wala bang instruction pa? Wala. Ito yung para saan to?
Parang ganito yung sa mga ano ko tawag dito. EDM ko Basta alam ko ito yung sa DSLR. Ito kasi tatlo din. Para siguro... Ano ba? Wait nga. Hindi ko alam to Kasi kung ganyan, para saan? Mamaya natin testing ko para saan to. Medyo hindi siya pantay. Curve siya ng konti. Tapos, ito yung sa DSLR. Diba? Uy, ito yung magagamit ko sa aming Christmas party na gagawin sa Marikina para ikakabit ko dun sa DSLR para pag nagsalita ako kasi kailangan kong i-vlog yung red lane yung pinunta namin kagabi na bar nung boss ko kasi dun kami mag after party ng team. Ito yung sa DSLR, diba? Tapos ito yung pinaka niya yung wind maps nya. Ayan. Uy. Ano ba? Bubuksan pa ba natin? Kasi parehas lang naman siya nito. Ganito lang din yun. Iisa lang din. Ang galing noon. Dami niyang dami niyang accessories. Nakakatawa. Sobrang worth it nung 592 pesos na yon na nagastos ko. Kasi gusto ko nung shotgun mic. Kaso, bibili pa ako ng ng tawag doon. Yung clip na pa-letter L. Ito siya. Oo, diba? Parang ganito lang din naman yun, Ayan, Ayan, Ano ba to? Hindi ko pa sure kung plastic ba to or bakal. Ay, hindi. Bakal siya. Sakit Kasi kung plastic to pangit dahil mabilis siyang mapuputol. Tapos excited na ako testingin to mamaya. Tapos ito pa yung isang mouse. Ito yung kung tawagin nila kadalasan ay dead cat. Kasi para siyang fur ng mas. Ang ganda. Jeo, tingnan mo Jeo. Asan na yun? Hindi ko makita. Paano ba ito ikabit? Kabit nga natin, testingin natin. Ang ganda na ito. Tonto ka talaga ako sa dead cat. Ang kit-kit ng kulay. Sino ito ba ito? Bakit ganun? Parang hirap. Wait nga. Hindi ko maano. Narinig niyo pa ba ako? Bubulong na ako halos dito. Hindi ko makita. Nasa na yung butas, putik. Baka masira ako kasi baka mamaya magkalas-kalas yung fur. Sayang. Ano ba? Ang hirap, nakakainis. Ayun, sige. Ayan na. Ayun. Yung butas na kasi. I know that this one is garterized naman, pero still. You have to be very careful kasi sayang. At mukhang wala kang mabibilan nito na ito lang talaga na mag-fit dito. At kung meron man, baka mahal. Baka mamaya 200 pa yun. Diba? Hindi ko malagay. Ang hirap naman nito. First time ko kasi kabit ng dead cat. Ayun o. Kasi ko, kainis naman. Ito ba naman yung gusto kong gamitin kahit putik. Ang hirap. Kainis ako, mahaba yung vlog ko dahil dito. Ayun. Kabit ko na siya. Ano ba yan? May natanggal tuloy na fur na konti. Kainis. So, ito na siya ang kit niya. Testingin ko rin to kung paano ko ito ilalabas sa pag mag-film ako outdoor. Ang sarap niyang nakakawakan na gano'n, kala mo talaga dog or cat. Sarap. So, ayun na nga yung laman nitong Arimic or Arimic na lapel condenser. Tago ko na nga ito. Ito pala yung nandirito. So, ko ito tinanggal. Ito yung sa, diba? Nalilito na ako. Ayan. Ilagay na natin ulit siya sa pouch. Diba? Ang kalat ko mag-unbox. Ito pa isa yung dead cat. Narinig niyo pa ba ako? Sana narinig niyo pa ako. At ito na nga, iti-testingan natin yung audio quality kung may magbabago ba or wala.
Pag to wala, ako, bibenta ko to. Sana may magbago. Tapos magkatapat din ako sa electric fan kung magbabago ba siya or hindi. So, punta na tayo dun sa kabilang setup kung saan ako nag-vlog dahil tapos na natin gamitin ang lamesa. So, nakabit ko na nga yung lapel mic dito sa phone. At alam ko na rin yung purpose nung silver na isa, yung parang adapter din. Kinakabit ko kasi siya sa phone ko kanina. Hindi siya sumasakti siya papasok dahil nga may casing pa. At nung nilagay ko yun, since mahaba nga yun, pumasok ka siya doon sa may port o sa jack, microphone jack. Ito yung lapel na may dead cat. At ito yung isa na wala. Sana narinig niyo ako parehas. At hindi ko alam kung narinig niyo ba ako kanina habang nagkasalita ako kasi ang layo pala nito. So, pinagkapalit-palit ko siya. At still, bukas pa rin yung electric fan. Wait lang, may umaharang pala yung cord. Ito lang mahirap dito yung haba sobra ng cord. Hindi mo alam kung paano mo siya itatago. So, ayun, mahangin pa rin, di ba? Ayan, gumagalaw-galaw pa rin yung buko. At hindi ko alam kung nag-improve ba yung audio. Tapat ko sa electric fan konti. Yan, kung naririnig niyo pa ba yan. Pasensya na rin sa ani-anino ng wire. Kasi diba ito nga yung ilaw ng cellphone na isa. Ayan, so sana nag-improve nga siya. Malalaman ko ito mamaya kapag in-edit ko na. Ay nako. May plastic naman tong dead cat. So yun na nga amigo, that's it for this vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Tapos ring mo na yung notification bell para updated ka sa next vlog ko. Tapos comment ka na rin sa baba kung meron ka mga suggestions na gusto mong i-vlog ko. And again, mag-subscribe kayo sa office mate ko na yung Cheryl. First vlog niya ata yung parang yung product about matanggal yung peklat na naging effective sa kanya at binibenta niya rin ata yun. So yun nga, sabi ko sa iyo kasi yun nga, di ba, yung mga binibenta, yung mga product na binibenta niya, sabi ko sa kanya i-vlog niya na rin. Kaya ayun, meron na siya atang dalawang vlog. Hindi ko alam kung ano yung isang vlog eh. Pinanood niya lang sa akin kagabi yun habang umiinom kami. Wait lang, nakaka-irita naman tong wire na to. So ayun na nga amigos, again, thank you so much for watching. This has been me, Dale Robles, with 2 L's, and just like that, this vlog is over. Deuces!